Kanin pa ba yan o lugaw? Sakto lang naman, ate. Sa susunod, ayusin mo naman yung niluluto mo. Kanin na nga lang, hindi pa maayos. Eh di kung ayaw mo ng luto ko, ikaw ang magluto at aalis na ako. Hana, Rose, kayo na munang bala dito ah. Maya-maya lang din, nandito na si Emma. Okay, sir. Mag-ingat po kayo. Sige po, sir. Hay nako, kasama na naman natin yung pinsa mong mala prinsesa. Kung makautos, piling boss. Hayaan mo na lang siya. Magtrabaho na lang tayo. Hana, andyan na yung piling boss. Hoy, anong ginagawa niyong dalawa? Magbubulungan na lang ba kayo o magtatrabaho? Magtatrabaho po, ate Emma. Kung nasa mo dun, Rose. Sige, Hana. Hoy, Hana, huwag mong sabihing pinsan kita para gawin mo lahat ang gusto mo. Ate Emma, wala pa naman pong customer, kaya nagkwentuhan po muna kami ni Rose. Oh, ano nangyari dito? Wala love. Sinabihan ko si Rose at Hana na mag-almusal muna habang wala pang customer. Ah, ganun ba? Bakit pala bumalik ka? Naiwan ko kasi yung mga listahan ko. Ganun ba? Hana, kumain muna kayo doon habang wala pang customer. Oo, Hana. Kumain muna kayo dyan. Kahit ano, pwede nyo lutuin o ulamin. Salamat po, sir. Sige, love. Kukunin ko na saglit yung listahan ko. Sige, love. Love, aalis na ako ah. Ikaw nang bahala dito. Sige, love. Iingat ka ha. Hana, lutuin natin yung manok. Tara. Hoy, Hana. Sardinas ang ulamin nyo ha. At huwag nyo lulutuin ng manok. Pero sabi po ni sir, kahit ano pwede naming ulamin. Kung magluluto kayo, matagal pa. Eh, paano pag may dumating na customer? Sino mag-aasikaso? Hayaan mo na, Hana. Magsardinas na lang tayo. Tara, kumain na tayo. Tara. Anong klaseng pinsan meron ka? Porkit girlfriend siya ni sir, ganun na siya umasta. Hayaan mo na lang siya. Simula nung naging sila ni Sir Renz, nag-iba na yung ugali niya. Kahit yung mga binibili niya, pinapaingkit niya pa sa amin, lalo na sa pamangkin niya. Grabe naman kung umasta yung pinsan mo, parang hindi kayo kadugo. Kaya nga hinahayaan na lang namin. Pero sana, hindi niya ginagawa sa inyo yon. Lalo ka na, magkasama pa kayo sa trabaho. Wala na akong magagawa dyan, kung magbabago pa siya o hindi. Hay nako, tara na nga umuwi. Napagod ako sa kakautos ng pinsan mo. O Hana, bakit ngayon ka lang? Anong oras na? Kahit si Rose wala pa. Ate, pinakain at pinainom ko pa kasi ng gamot si Lola. Wala akong pakialam. Kumilos ka na nga doon. Hoy Rose, isa ka pa. Alam niyong kailangan tao namin. Nalilate pa kayo. Kumilos ka na nga doon at huwag na kayo mag-almusal. Pero ate, maaga pa naman. Anong maaga ang sinasabi mo dyan? Oh, love. Ang aga-aga. Bakit ka nagagalit? Eto kasing dalawa, late na dumating. Maaga pa naman ah. Love naman. Kaya namimihasa yung dalawang yan eh, dahil kinukonsinti mo. Hindi ko sila kinukonsinti, love. O sige na. Kukunin ko na yung listahan para sa mga kailangan dito. Rose, magtrabaho na kayo. Sige po, sir.
Bilisan mo nga dito. Sobrang dumi. Sige po, ate. Punasan mo na rin tong lamesa. Nangingitim na. Kakapunas ko lang yan kanina, ate. Ulitin mo. Dapat malinis. Dahil kainan ito. Oo, ate. Luto na ba yung kanin? Nagugutom na ako. Si Hana po ang nagluluto, ate. Hana? Hana! Bakit po ate? Bakit ganito itong niluto mo? Bakit ate? Anong problema sa niluto ko? Tignan mo nga. Kanin pa ba yan o lugaw? Sakto lang naman ate. Sa susunod, ayusin mo naman yung niluluto mo. Kanin na nga lang, hindi pa maayos. Eh di kung ayaw mo ng luto ko, ikaw ang magluto at aalis na ako. Hoy Rose, anong tinitingin-tingin mo dyan? Magpunas ka na nga! Ate, aalis na rin ako. Hindi ko na kaya yung trato mo sa amin. Oh, love. Nasaan sila Rose at Hana? Umalis na sila, love. Ano? Bakit naman sila umalis? Nasigawan ko kasi sila, love. Bakit mo naman sinigawan? Kasi Sige, kakausapin ko na lang sila. love, huwag na. Maghanap na lang tayo ng iba. Hindi. Kakausapin ko pa rin sila. Paano na, Rose? Wala na tayong trabaho. Huwag mo na yun isipin, Hana. Maghanap na lang tayo ng ibang trabaho. Mas mabuti pa nga kaysa doon tayo. Tara, umuwi na tayo para bukas mag-apply tayo ng ibang trabaho. Sige, tara. Hana! Rose! Sir, kayo po pala. Bakit kayo umalis? Umalis po kami dahil hindi na namin kaya ang ugali ni Ate Emma. Bakit? Kulang na lang, itrato niya kaming utusan. Kahit tapos na namin gawin, pinapaulit niya pa rin. Kahit ulam at almusal namin, tinitipid kami. Pero siya, ang sarap ng ulam. Hindi porket kasintahan mo siya, gano'n na lang siya kung masta. Nagawa niya sa inyo yun? Lalo ka na, Hana. Pinsan ka pa naman niya. Opo, sir. Simula nung naging kayo, gano'n na lang siya kung umasta sa amin. Hindi ko akalain na magagawa niya sa inyo yun. Sobrang pangit ng ugali niya. Pag andyan ka, bait-baitan siya. Pero pag wala ka na, utusan lang kami para sa kanya. Sobrang mali yata ang pagkakakilala ko sa kanya. Kaya hindi na kami babalik kung makakasama lang din namin siya. Huwag kayong mag-alala. Tatanggalin ko na siya. At makipaghiwalay na rin ako sa kanya. Pinsan ka pa naman din niya. Pero ganun siya kung basta sa'yo. Imbis na tulungan ka niya, siya pa nagpapahirap sa'yo. Wala naman po sa akin yun. Pero ang sabi niyo nga, pinsan ko siya. Pero kung itrato niya ako, parang tauhan lang niya. Kaya bukas, pwede na kayong bumalik. Hana, narinig mo yung sinabi ni Sir? Wala na yung pinsan mo. Salamat po, sir. Sige, Rose, Hana, hintayin ko kayo bukas. Hana, sa wakas, wala na yung mala prinsesa mong pinsan. Tara na nga.